mga tahulahuron nga mga Kristiyanos, honorable Christians in the place of the birth. Ingon man to all the people who live and sojourn in the home of my people. Mayong adlaw ka natin kami. Padayon kita ni ining atong programa na hiuluhan lanog sa kamingawan o sa English pa Echoes from the Wilderness. Hinguha sa katuyuan sa Echoes from the Wilderness o lanog sa kamingawan. Mao ang pagtuki sa pulong. Ang pulong, matos pa, mao ang Ginoo. The Word in the beginning, the Word was with God. The Word, in the beginning was the Word. And the Word was with God. And the Word was God. And the Word was made flesh and dwelt among us. Ang katuyuan sa lanog sa kamingawan mo ang pagtuki sa pulong. Ang pagtuki sa pulong. Ang pagtuki sa pulong aron matuman ang pangaliya nga gisugo o gitudlo sa mga Kristiyanos sa atong manunubos nga nag-iingon siya. Kung kamo mga Jews, ayaw kong si yaw-yaw. Ingon ini, Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Mao nga ang lanog sa kamingawan, nagtuki sa mga pulong aron mamugna ang kagamhanan dinhi sa yuta na magtuman sa kabubuton sa Diyos dinhi sa yuta maingon sa langit ang kanang pangaliyat mga adi kay mo ulipan naman sa mga Kristiyanos sa ilang dakong kampo magaliyaw ko sila ilang dahil mo piningkanan amo di pangayo sa ngalan ni Kristo sa ngalan sa amo na logos amo nga ang hitabo bikay naman lipan naman nila ang pulong sa Diyos. Sa inatugaling mo pulong, ang hitabo ang pulong sa Diyos. Wa na magbunga din sa atong alang sa atong alang sa kaliwat sa tao. Wa na magbunga for mankind aron matuman ang ingharian din sa yuta na inyong kasalanan. O nga ang lanog sa kamingawan nagatuki sa pulong. Meaning adlaw-adlaw ng program nagatuki sa pulong. Unsa man ang pulong na nakaingon sa mga nakaingon sa mga kontrobersyal na isyu. Unsa man ang pulong nga wa matuman o nakahimo o kontrobersiya o kalistanan o kasakit o inhustisya pagpanlupig sa mga pulo nga gisalikoy gilapas ug sa ingon misangpot sa paghikaw sa katungod sa tao sa mga pulo mo kana tinunga mo kana katuyuan ini programa. Ang uban niya religiyoso na programa. Ang religiyoso nga mga kalibukan nagsipatuo
patuo sa kaluwasan sa tao dito sa langit. Pero ang programa sa lano nagatuki sa pulong aron maangkon sa tao ang kaluwasan dinhi sa yuta, maingon sa langit. Mo kana ang programa sa mo kana ang lanog sa kamingawan. So ang lanog sa kamingawan kung itandi na ng mga relihiyoso, dili relihiyoso. Kaya kanang ng mga relihiyoso, hindi ka relihiyoso, mga Katoliko, mga pare, bukan pa diha mga ibang iangkon ng mga ebangelista, nagsigil ang patuo sa kaluwasan nito sa langit. Ang lanog nagtuki sa pulong aron matuman ang kabubuto sa Dios din sa yuta. Mao nga ang kining inyong alagad, Engineer Antonio si CANOY dinhi sa langit sa kamingawan, ingon kini nga mga programa is political. Ano political? What is politic? Politic is being is rude and prudent in practical matters. Now, so Lucas Biblia asa dictionary. Practical, prudent, shrewd in practical matters. Sa mga practical matters, mga putang atong pagahukman, pagabuhaton sa atong kinabuhi. Nagkaroon. Kung sa may nakapraktikal. Kung sa may nakapraktikal, niya ng panghuli na ng mga tambay. Kung sa may nakapraktikal. Panghuli ni anang tambay. Ipanako. Kung sa may katuyuan. Nagasubay ba ka na sa pulong sa Diyos? Dahil kagabi gibalita nga gidako. Matanon gidako. Kay tambay. Mamatod pas kini ka na katinila ka sa Tuhan. May paluod naman ito, siya cellphone. Ito na dugay, ito barog-barog dito sa yung ipaluran niya. Gidakop, kay tambay. Ang tinuod basang aligasyon sa pulis nga katukon o madunag ito ito'y bad record. Pero basta kapag gidakop kay tambay. Gidakop kay tambay. Niya paggawas gikan sa pagdakop kay tambay, paggawas patay. Usa man dili ko gusto nga magtambay, dili ko gusto nga makita mo nga wa mo sinina sa upper part. Ya, gidakop nimo kay tambay. Di panakop nito kay white t-shirt. Pagawas patay. Ano ganito pagkakop nimo kay white t-shirt, pagawas na white t-shirt. Itakaan mo t-shirt kung ta. Kung sa may pulong diha sa Biblia, ningon ang mga sundalo nga nagtukar sa Juan. Kung sa'yo mo buhaton, para mga dapo dito sa pagkata di ato dito. Katong dunay daghang pagkaon hatag sa way pagkaon, katong white t-shirt, atong daghang t-shirt, white t-shirt ihatag tong white t-shirt. Mao na diya. Dakop mo tambay white t-shirt pagawas patay o. May pagawas unta ato do na may t-shirt. Ngano man ako naana na ng uban sa nga makauban ng mga satanas o utok. Siya nga, ato ng dakpon ang mga tanbay aron mahimong pakinabang sa ating kapilimpan. Paggawas patay o saan pakinabang na patay man.
sa pulis. Ninyo na rin pulis nga, what my power play? Di na na-question ang power play. May power play man o gwa. The proximate cause, ang hinungdan sa pagkaiyang kamatay was the arrest. So, pag dakop unta nimo, gisiguro nimo, you assured him nga, you will live and will do something for your own good. So do not worry. Ayaw kagugol kay para mismo kayuhan. Tabangan ka na mo para ka may mong pakinapang. Sa magistik sa magsuspresuhan. Doon na kay pulong ay kasulting aron mabutan ang tao, mabutan ang bata. No, makituyo ninyo nga mabutan o makapuslan sa katilingban. Saban. Nanakop ang kagamana sa mga tambay. Apan huwag gibuhat ng kaayuhan. May utatugingon nga, dakot ng mga tambay para bigyan natin ng kabutihan, kaayuhan, taga-atog kaayuhan. Waman. Yung matot pa sa ABS-CBN. You are a child of the universe. Papagbaw, pastingog. No less than the trees and the stars. You have the right to be here. Anak pa. If they have the right to be here, gano'n. Kung saan katayuan na yung panako. Mo makikahatag kabutihan, kaayuhan. May tatog ingon, takpog yung nga tanbay, katagaan kong trabaho. You have the right to be here. So you deprive him of his right to be here. Panino? You have deprived him to be here. Kung gikawan sa katungod, nawa na justisya. Kaya unsa may justisya? Sa takay, kung katao nga, tamis kay nila ang justisya, panwa magsabot ko sa justisya. Unsa may justisya? Kaya sa itong higugma nila ang kagawasan. Sige, pangitag kagawasan, panwa kasabot ko sa kagawasan. What does freedom mean to you? Kasabot ko sa kagawasan. Ang kagawasan, kasagaran sa tao is equated is the same as licentiousness. Huwag kinutuban ang ilang kagustuhan, mga kagawasan. Licentiousness. Di magsubay o pamatasan o protokol, takalaghaw. Lips to lips noon, imbis biso-biso ra ang protokol. Ang kagawasan para kanila is licentiousness, may kasagaran nga sabot kagawasan. Nga naman, pare ko man. Yung hindot kay Ebanghelyo nga, naghatag o kamlugan sa kagawasan, katong the good shepherd. Kitang tanan suit sa turil, usam ng turila, within the seafold, usam ng seafold. Hindi ka mag-licentious. Within the seafold, usam ng seafold. Halublak, ang pulong sa Diyos mo seafold. May maghatag kinutuban sa kagustuhan sa tao. Padre. Pare sa luto. Tulog ritual. Seafold, ya. Muna nagling, muna yaan han mo kuhaan yung kagawasan. Naakabay kagawasan, naa within the seafold. Dili kay, ang kagawasan is to do whatever you want, whatever you think, whatever you feel doing. Dili kay ingon nga, para kang ibon na may layang lumipat. Karon balik tayo sa justisya.
Kalita, justisya si Ma'am. Kung ikawan ni mo tao, you have the right to be here. Ikawan ni sa iyang katungod. To his right to be here. Wala na justisya. What is justice? Pagkatapos sa justice. What is justice? Kung saan may justisya? Makadaog kas kaso? Supreme Court, sa justisya? Uy, mga magbabalaod, mga pagulos sa mga taong Kristiyanos, kung sa justisya. You have the right to be here. Ako rin kutlo sa kwata. Isa ka, Peter sa law books. Justice is the settled and perpetual intention of rendering to each his right. Paghatag sa katungod sa matang tao, and you have the right to be here. Justice is the settled and perpetual intention of rendering to each his right. You have the right to be here. Anong imo magita ko? Katuyuan ko no. Ang katuyuan ko. Gawing kapaki, kakinabang ang mga tambay ko. Nanong pagdakop mo ni sangkot ba na pagkapatay? Nanuman? Kuhaan mo sa katungod kayo, the right to be here. Kantang inconsistent po kayo itong ilang sila rin they are making themselves a walking paradox. Ano sila nga, ano rin i-believe. You have the right to be here. Pag human, droga o buhay. Buhay o droga. You have the right to be here. Ano patay man mo lagi, patay man mo gusto lagi. So you deprive him of his right to be here. Patay mo lagi. Maka mengatakan justisya. Dengan justisya pagkatapos justisya. Why justisya? Ang sabot ni justisya. Ihatag ang katungod. Justice is the settled and perpetual intention of rendering to each his right. It has the right to be here. Imo siyang dakpon. Kay gusto ka nga mapuhimo siya puslanon. Oh, maanindo, bulawanon. Gusto man dahil mo siya nga himuon nga mapuslanon, mabungahon. Ino nang tako kay ang dirigod sa balaan, kasulatan. Katong parabol ang bitan siya sa nga. Hinangan nga we are part of the vine and we are fruit. Mabungahon. Gusto mo kaka nga mabungahon siya. Dakpo ni mo kay aron mabungahon ulit. Ito sa may imong programa aron mabungahon ang mga tambay. Wala. Ikaw rin naman kita kung iso-isohan. Pagawas, ikaw ka nga, may power play. Di na question ang power play. Ang question ka. Ang imong pag-arista is the proximate cause mo hinungdan sa kamatayon. Sa may hinungdan sa kamatayon. Nagpalood na ito dito. Niya imong gidakot niya namatay man. That you are the proximate cause. Kaya nakaingo sa kamatayon. Kung sa makapulisa ka, ay, utok ni mo. Gusto pa kang justify nga, why, foul play nga, namatay mas yung pagdakop. Gisiguro tabi mo, ibuhi ni mo, inigbuhi ni mo, hatag ni mo siya, inigpalaya ni mo, buhi siya.
Buhay siya niya, mapuslano na. Ugat ito t-shirt, may t-shirt na. Hanap mo na yun. Di ko gusto magtambay mo. Gas ka sagap. Okay. Ako ang hari. What you are doing is precisely what is referred to as the Gentile rulers. Hinari-hari ng imo. Gentile rulers. Yeah, the Gentile rulers. The Gentile rulers. Pag naraot na may imo si Kristo na away makato si James o si John sa hawak nila. Isa ko naman laki sa kumulingkod sa wa kinsa mo lingkod sa tuo ni Kristo. Imo strict ni Kristo lisod man ako trabaho ako. Makaya ka na ninyo. Yung si Kristo magunang nangandoy mga kamo mo mauling ko sa tuo na ko sa wakay. Katuo man mo nga pagservisyo, pag-alagad, isip sa Pangulo. Susama sa mga Gentile rulers, sa mga Gentile rulers. You know that the rulers of the Gentiles lord it over them. And the great ones make their authority over them felt. Yun na. Kung nag-ibuhat ninyo. Hari-hari. Gihikawan at katawahan sa ilang katungod. Pag-hari-hari na. Ito na mo. Kita pag-hari-hari ka ng ang mga nanuyupay. Kaya ano po naman, huwag tagang dugas po, pamakyo. Mga biktima man ka na sila. Sa mga nagmukna sa angay kinatabangan. Hain man ang nagpalusot na nagikas China. Ang nagama niya na, lagin mo kumatya. Nagpalusot niya itong 6.4 billion. Pero na nadakpan sa tunong nga, mariwana ka na insakto na. Nadakpo na ka ng nanong mariwana mo, pintas mo kataan. Muli maghimos mo kataan natin. Pero katong gikas China, unang ingon ng Kristo nga, lisod mo na, kaya pala ninyo. Kamugugatuo man mo nga, ang mag-alagad sa Kristohanon nga, mga Kristohanon nga kapilingpan, sama sa mga Gentile rulers. You know that the rulers of the Gentiles lord it over them, and the great ones make their authority over the felt. Nasigil at panako. Kayuwag din to feel your authority. Yung makagibuhat nga kung sa imong ika-alagad aron mahimos lang pakinaban. Dira dito padayon sa Kristo. Ato naging basaron ko ito. The rulers, you know that the rulers of the Gentiles lord it over them, and the great ones make their authority over themselves. Manigibuhat mo pulis. Isa kang pulis at yung pulis mo siya. May pulis namatay. Ang kuna ni mo kasalanan kayo mong gidako ko niya. Namatay. Dako lang lawas mo kay buot. Daghanang lawas mo kay buot ay. So, dako lawas mo kay buot. You know that the rulers, you know that the rulers of the Gentiles lord it over them, and the great ones make their authority over themselves. But it shall not be so among you. Rather, whoever wishes to be great among you shall be your servant.
Himo kang serbando dito, patay ni mo. You serve them. Uy, wala magkatrabaho. Nga naman. Tagaan kayo trabaho. Hatag trabaho. Ikaw na nangitag trabaho, polis. Ikaw na nangitag trabaho, hatag trabaho. Sa presidente, hatag trabaho. Negosyante, hatag trabaho. Arang-arang patigarin, alagas ka, lamang sa kamingawan. Nakakatag ko trabaho. Kamu, trabaho sa inyo, inyo tingali ka itong nag-alaga sa iyo kayahay, itong mga mga kasambahay. Nag-alaga sa iyo karuhay. Ano nga ko? Doon na magay mo patay na ko. Tungkol sa akong gipanutin. Ako, mingon lang nga, Mamang kay Lupit, ang puso mo di na nahapag. Pag kumanaw ang buhay ko, may pipit na iiyak. Kamu ko kata trabaho. Yan, nako po ito. Tagaan yung trabaho. Tambay man. Wow, man. Ikaw na pag hinari-hari. You're doing gentle rulers. Ikaw sa paghari-hari. Kasi upan ito nga, kauban nilang sa tanas ng buto. Ngayon sa nga, ato na panako. Nga, kung sa mga gibuhat ang panako. Ang pulis, may dako pino. Ingat kami, doon na kayo programa nga araw na yun sila nga. Kapuslanan na, kay mga kapuslanan. Sama daan, ibangilyo ba? Inuod man sa kinanak ng mga tao ng trabaho. The workers in the vineyard. Isang ng vineyard. Ito pa, sige po lang ubas nga ito. Ang Ebanghelyo, workers in the vineyard, man. Ang vineyard ka ng trabaho nga mahimong magbabungahon ang tao. Muna diyan, the workers in the vineyard. Mingon siya nga, the kingdom of heaven is like the landowner who went out at dawn to hire laborers for the vineyard. Ang gingharian sa langit sama ni atong tao. Subutuhan, ang gingharian sa langit sama ni atong tao. Nangita og trabaho nga hire og mga trabaho laborers sa iyang vineyard. Sa nang vineyard ko. Pasumbingay manggod na. Nangita siya tao aron mabungahon. Dili panakpon o pamatyon. Ito ka ng vineyard aron ang tao magbabungahon. Nga dahil uban, una nga nagmabungahon, sa may bunga, nagipangita. Unang nagbabungahan, unang nagatuman, pagtulungan sa Diyos, aron mahimo ang mamugna ang kagamhanan sa langit din sa yuta. Natuman ang kabubuton din sa Diyos din sa yuta, mahimo sa langit. Ito na ang vineyard, ang uban awahi, natawag. Ang uban, matod pa diri, ang uban awahi, ang uban nauna. Ang awahi o ang nauna, nasama na og ganti dito sa langit, sa katapusan. Kanang mga tambay, awahi itaw na tawag. Tawag ka ninyo. Aron magbabungahon. Dili kay isang pamatyo. Ang uban na una pagtawa, trabaho dito sa vineyard. Ano sa mga pare? Vineyard. Yes, kabuang mo.
Sumbingay mo na. Trabaho aron ang pulong magbabungahon. 5 years. So may bungas pulong, kanang magbugna o kahimtang. Kahimtang nga. Magatuman sa kabubuton sa Diyos din sa yuta, may sa langit. Kanang vineyard. Ang uban na, wahay ang pagtawag o magamit ang ilang talento. Ay, awa rin makita ang ilang talento. Nung imong dakpon, imong aghato. Yung sa may imong talento. Ugwa kay mahimo, ayaw na lagilabte. Ano na ay pag hinari-hari na lang. Ay pag Gentile rulers. Do not do Gentile rulers. Okay? You will be depriving them of the right to be here. Ano kay mahimo? Kaya otro sa kang nagtrabaho ra. Makakatag trabaho. Hay naman itong build. Itong trabaho at itong build. Waman. Istorya naman build. Yawa may. Nakita na. Yung magkatrabaho tanya. Okay. Ang hospital sidat. Build. Maghimo ko na sila. Highway di Kasnaga nga Tudanaw, ay Alts Bukid. Nga kay Thomas Bukid, kung makaristalisay, mag-supply na kuno. Karoon makaristalisay, kung mag-agis Bukid, kuno di Kasnaga. Yung maakit at Cebu City, Kalisay City, mag-supply na dito. Di Bukid. Wala malagi. Terus kada hati talang ingon nga maghimutan LRT tulang dagat untuk pag dipinso sige makisno asa mo kwarta ato tong balik ko nang patubot panak ko ato tong balik ko panak ko the workers in the vineyard himuon mo kaninyong kapakinabang sa pagmuon yung workers in the vineyard. Yeah. Patay man lagi. Sa man na. Sa kapawa mo mahimo, wa mo trabaho ikahatag. Dapat unta yung pulis chief of police at isa na sipin ito justify na wa may parte upang na. Ikaw mahinungdag kamatay, ang pagdakop mahinungdag kamatay, yung ikaw wipe out. Kasi pag wipe out, kayo mo rin ito responsibilidad. Ika naging kapatay. You are the proximate, ang pagdakop rin is the proximate cause of his death. Ang wapo, ang maayon mo, nako, kadun na kayo programa na makahimos tao nga sa imong tambay nga kapaki-pakinabang kay kwa na kinari-hari ka lang. You are doing Gentile ruler. You are doing Gentile ruler. You do not rule because you want to become the servant. You want to be the greatest, not because you want to be the servant of all. Nag-ingon man rin, the greatest among you will be the servant of all. Sana mo na. Unta na. Ang dapat unta na. May ngunang tatong pulis. Okay, tabaw ito nga naman. Kung sa may mong talento. Singir ka, naik ka sa siyubis, kakitrahon ka sa wawawi. Kung sa kan program programa asa ng kan na Itbulaga, Senate President. Nung hili mo ko kumawa anak, someday talento ni mo. May katatrabaho, construction. Na may mga construction diya, wala di katatrabaho mo. Sa ako sa trabaho, tutuot kansi ko, kay 13 yata. 300 sa yata. Nga nung katabaho mo ng uban na trabaho mo na skilled worker, good ugan diha. Katong tiro mga mason, 500 sa may hatag. Ako kay, ako kung graduate high school, kung kumao na pang
pagka maso, katiro, mo ano pamanday. Alam mo, trace ng kansi mas plate, mahal kayo, ilong patag subjects, may excise tax, 15-18 na. Puro ito 300, di kay kaiko, niutok ta. Napilam na gusto sweldo ni mo, kaya gini mo. Sa 500 lang ka. May mga pulis, ang tabang yun. Sige puno ko, ang akong adlaw, 2,000 mga adlaw na ko. Ihatag na ko mong 200. Aron ka magkatabaho diha. 500 na mga adlaw. Wala saktong pulis, kaya sweldo. Ang mga tao ito, mga liburyo dito, 3 pa kapil 4, 5, niya, ang imo, 2,000 na, ang ubad na, 1,500 labing minus. Pero, ang sa tiyan, ang hatag na 3 pa. Ako lang natulog na siya, sa mga katapaw ka dito. Pero paninguha nga, maparihas na ka sa ubat, ka nang makadawat niya kag 500 ang adlaw ka size, makartiro ka na. Pila ka kaadlaw ni mo nga, pila ka kabuhan ni mo nga, makatko na ka ng trabaho sa makartiro, makasize na yung adlaw. Minsan nga, tulong ka puwan, tingali siya, makatko na tingay ko anak, kanang uban diya gani nga, nakantiro, sulang nagtag-size, adlaw, tag-5. Mga elementary na kayo, graduate na sila niya, ako high school ko. Nakuha naman trabaho ko na sige. O nung kabuhan, tunok ko ni mo tag-200 sa adlaw. Yung akong sweldo, 1,500 man. May naman, 1,300 na. Mga pulis na to. Di kayo pagbuhin o patay. Laruha dong hanga, trabaho kita. Yung magminto, hindi mo talento, magamit mo talento. Nagdawat na ka. 1,500 pulis niya, ang ultimo, 3 extra, 50. Huwag ng construction sa roon. Mag-isot sa town. Pag sa project, nagkan sa kayong under the table. Ang mga tao maglupigan, nagbiktima sa panlupig. Yung sao man. Sige lang panak. Ay, gusto nga, standby mo diha. Magtambay mo. Wag mo taser. O, panakpan, tagay taser. You're doing gentle rulers nga naman. Ano nagpadayon ng pagka-gentle rulers ang atong katilingban, ang atong kagamhan. Ano ba? Ebanghelyo niya ito. Ebanghelyo niya ito. Ano ito? It's this. Itong kapahin niya itong who can drive out? Ito kabay na ito si Satanas. Kagamhanan ni Satanas. So ito pangutanan niya ito. How can Satan drive out Satan diyan? Sa man kagamhanan sa Satanas man. How can Satan drive out Satan? Itong pizza sa Hunyo. How can Satan drive out Satan? Kagamhanan man ni Satanas. Di, mao na nga nagsigil do, nag-continue to do a gentle ruler. How can Satan drive out Satan? Kauban ng Satanas. Ang tumas pulong. Summoning them, he began to speak to them in parables. How can Satan drive out Satan? Itinawa. Huwag mo mga Satanas sa butok. Tanawa, buhat mga Satanas sa butok. Nanigo diri. But no one can enter a strong man's house to plunder his property unless he first ties up the strong man. Strong man, katawan. Nag-apos na ang katawan. Sige lang tamo sa malibungan na kagamhanan sa Satanas. Nag-apos na.
So paturaga sa na lang og plunder, ngayon dire. Masumbingay man ibanghelyo ha. Kining ibanghelyo masumbingay parabol man. Sa pare din. Naagi Ginoo sa naagi Ginoo para nagtugtog what? Hindi parabol pati lang ha. But no one can enter a strong man's house to plunder his property unless he first ties up the strong man. Igapos yun sa pagapos ang mga strong man or ma-plunder niya. Sige saad nga. Huwag katumanan. To sa tao na nagapos. From tinood nga. Tulis sa kadagang itulis ang mga pusa sa murot mat. Pero ang pasabot ani ang kagamhanan. Muna diyan ibagilyo. Nagkapos na mga katawhan. Ibanghelyo to Pizza Cheese. Kagamhanan na ibanghelyo sa Pizza City sa Hunyo. Para isa simang nasat, simang padre. Naagi Ginoo matupad niya. Kagamhanan gyapon gisgutan niya to. Katong liso nga mustasa. Hidako ngayon yung maghiyong kapasilungan sa langgam. Kagamhanan gyapon. Nagtuman sa pulong. Nilabbo na maghimong pasilunganan sa mga tambay, pamatay. Ini punto ha, ini alaga sa kamawan. Paabot pa sa laing panghilyo kan buhilo. Ang natutupyo. Kung nasubay ba ang ato mga ikambuhas ato kagamanan sa tanas. Ini punto ha, akong nakita nga wailain nga pamaagi aron natuman ang kabubuton sa Dios dinhi sa yuta ng masalanan. Kundi kinahanglan ipahigayon ang gitawag rule of law. Wailain sa akong nakita wailain makahimo niya na kundi katukan ni Chief Justice Hilang Yun Deputy. Okay, tayo rule of law. Okay. Matalam magtamod man. Ano na magito siya magtamod. Bakit siya di masin na muambak sa kural sa manan na pagmatay tao. Nagtamod niya sa pulo sa Diyos. Ang pamalaot, ang pagpatuman sa rule of law. Hinaksikan sa pulo sa Diyos ka na mo si ilargi dyan na hindi sana ato ang siyang hanyoon mag-pre-rally ang katawan. Hinuon nga ato hanyoon nga si ilargi dyan na hindi ato hinuksito. Kung ako mga liyas pag-inyon nga sana unta kita ang tanang katawan mahimong kahimanan, instrumento alang sa paghimo sa aron sa pagpahigayon o kagamhanan na magtuman sa kabubuton sa Diyos din sa yuta ng sila. Wala ko manamilit sa pag-inon na ang katilingban nga nasayod sa kamatuuran mo ay makaangkol o kagawasan o kaluwasan din sa yuta. Apan ang katilingban nagsunod sa malibungon na kagamhanan ng ikawan sa kaangayan ko. Kaangayan o kalinaw. Goodbye for now. God bless. Thank you for joining me.